Good morning mga katuski. So, mga kabuntagon. Napag ko yung himuon. Gamay nga content, no? Ako ipagtanong ka ng mga katuski. Kining tingali. Kaya balumaan ni tanoma. Kani siya katuski. Ako ipagkita sa inyo. Kani siya. Sa gagmay mura man sa palmira pero sa babutang ibutan ng pagkaang di kay sa dagko kani siya, pero kung mabutang na ni siya sa yuta na gyud diya lagi sa area dagko ni siya mga katuski, mura ni siya og buli kay ilan pa anang buli dagko ni siya maayo. So akong bato ni karon ako siyang itanom kaitaan ako siya og maayong nga plastar. So balikon niya mga katuski kaya ako ning kasugdan tanong gamiton para o kining bagol para pang kabkab sa yuta. Aray ko. So, ako lang anang maghakot mga katuski ha. Okay. Pag mawa ang sakit sa kutilda. Tapos ang buha ko. Sige. Kung plano ni sa pisang ayon yung plaster muna rin ako ibutang magtuski. Ini aku ininya. Ako rin tanong kay kuan ba? Tingulan na. Okay lang ni putingan ani tanong mga kutsit. Ngali ka tungon ilang mo ani. Kita ang bato tagum. Karon na sa dating sa highway mga dagko ayo nga namarot nga mga bato tangang muribuli. Ano siya katuski. Pagkatapos sa highway nagputang ngunit ako may obliso ani abong nga ba sulayan ko doon ako lagi sulayan bubuhi pa buhi man kayo ingon uban kahit daw kayo buhion liso na pabuhion so ako lang yung sulayan buhi mo siya. Kita tilo. Pag-comment lang mo mga katuski kung nagkaila mo ani nga tanong. Ako di ko kaila ani nga tanong yan.
Di kay dagko pa ba ni? Dagko ni pagkas. Ano purpose sa bagol? Ini, ano purpose? Sama kamot. Kalau may kuadrado, kalau may kapiski. Dako na eh. Kalon. Ang cyclone. Ay, ano po? Manok ba ka o sarap? Kwadro daan. Total. Betul eh. Inilah kumpul-kumpul terus ya. Makan hukumai. Sabi lamok, bisa kalihok ka. Paakyat. So, ini tapos kayo. Umupo kayo sa taan. Sugod ang lapos ng gamot. Lapos na sugod ng gamot. Okay, butol. Ay, akan eh. Buwak naman. Labay na siya. Okay. Lagi natin siya mga putus kaya nga dili-dili ng pagkatanong. Okay, kilid man eh ito talaga tutunado ang isang barong parang nga itubo niya straight po siya. Okay, tunan kaso rin mga bato mga tutsi masagol sa pagkabon ni liot rin yung gamot mas makalit nyo ng bato mas kataban yung bato. Nah bisa so sa mga tutsi pwede ako yung butang isa. Pwede na ko. Dali.
meters siguro ni Julio sa cyclone. So ako siya estimate mga kapatid. Yan, tapos ko na tumira. Sige, gandong. Minit mo ulit. Minit mo ulit. Yan, sige, ito kayo. Gandong lah. Saya pun tengok ini. Sang siar man. Beruntung. Panas. Panas. Sige. Ano kebutan? Ito lagi si tanong mo terus kay. Nana si dagko nga gamot. Kaya ito gini si tanong. Nagtatanong na po ba? Sige. So, mana? Matanong? Karoon ako pa rin malinon ako. Tumira. Ako diba dito babaw. Dito sa may landong. Kita nga.
karon sa kaon.
plus. Pantok yata.
yun. Tumaragin akong upat. Sige, sigot gini. So, ipakita sa mga katusiya. Siguro na pito. Okay. Nausa dia. Kari. Nausa dito. Tapos ni. Apa? Tara. Tayo kanina isa tayo. So, hamanan ako. Salit kayo. Ako ipakita niyo ang avocado mga kapatid. Hindi bunga nagsugod. Pero kagmay man. Kagmay man nga avocado. Wala. Kagmay magbunga. Oh, linghod pa. Pero kung yung anak naman lang gani kadagwa, may putlon. Okay, magkatamhong ras ubang tanong. Pero kung mudagko pa na, kurang po sagdaan. Okay. Ini nga kabuntagon. Dahil sa mga pagpasalamat at padagat ninyo sa makanunayon ninyo nga pagsunod sa ako nga mga content. Isa sa mga ginagmay makahimo gyapon ta. Sige po nakikita gyapon ta mga idea sa atong paghimuon. So daghang salamat mga katuski sa makanunayon ninyo pagsunod sa mga vlog nga ako nga hinaot nga sa kanunay pag makiguban ka mo kanato. O salamat kayo. O kutob. Bye bye. God bless sa inyong tanan mga katuski.